afternoon, everyone. Good afternoon. So, meron lang ako statement. We have a short statement dun sa suspension ng iyakat ng revised travel guidelines. Una sa lahat, nagpapasalamat po ako kay Secretary Crispin Remulla for heeding the public's clamor for suspending the Interagency Council Against Trafficking's revised guidelines on departure formalities, as this is a welcome development. Ito po ay nagpapatunay na nakikinig at sensitive ang mga agencies ng gobyerno at ang DOJ Secretary sa pulso ng sambayanan. Kakapasa lang namin po kagabi na isang unnumbered Senate resolution na naghihiling sa DOJ at sa IACAT na suspendihin muna ang implementation ng draft revised guidelines para mapag-aralan ng mabuti ang bagong patakaran ng mga requirements na ito. As I mentioned in my speech yesterday, nasa loob po ng ating konstitusyon. Nakalagay po sa Article 3, Section 6 ng ating konstitusyon, ang right to travel by every Filipino. Karapatan po natin yan. At ang konstitusyon, hindi po yan recommendatory, yan po ay mandatory. Kaya nung inilabas po ng iyakat itong mga guidelines na ito, una po ang Senado na umalma at nagalit na bakit naman pong gagawin ito na ayon sa ating konstitusyon, which is the main law of the land, na pwede naman po magbiyahe unimpeded ang ating mga kababayan. Kaya natutuwa rin po ako sa bilis na naging action ni Secretary Remulla sa hiling po ng ating mga senador. Hindi lamang ako yan at we were seconded and of course there's a unanimous approval by all senators to review the new guidelines for travel. Kasi napaka-prohibitive. Number one, napakarami mga requirements na kailangan i-submit. For example, meron pang affidavit na manggagaling sa consular office or embassy na pupuntahan nyo, lalo na kung may sponsor po sa inyo doon. Para, let's say, lagyan natin, may kamag-anak po kayo sa Estados Unidos, gusto nyong bisitahin yung kamag-anak nyo, kailangan pa po ng kamag-anak nyo kumuha ng isang affidavit sa consular office ng tinitirahan nila or sa embahada na kayo mismo ang magsusponsor, sila mismo magsusponsor sa inyo. That, I think, is a very prohibitive requirement, no? Aside from bringing your original birth certificate. And tanong ko nga sa inyo, nasa inyo pa ba yung original birth certificate nyo? Parang true copy na lang galing sa NSO. Yung aking birth certificate is 54 years old. Siguro hindi ko na mahanap yung original nun, no? So, napakahirap ng mga requirements nila. And again, sa tingin po namin na labag po ito sa konstitusyon at sabi nga po ng ating mga kasamaan, kung hindi po isususpindi ang requirements for further discussion, there was also authority by the Senate to allow us to file through our Senate Legal Department a petition for temporary restraining order with the Supreme Court on the grounds that it is against the constitutional provision of Article 3, Section 6. So, itong initial victory is a product of the public's vigilance. No? Nakikinig po tayo sa publiko, sa pulso ng bayan, lalo na sa mga social media comments, social media posts, sa mga nangyayari sa ating mga kababayan, lalo na mga na-offload. We'd like to put on record, in 2022, 32,000 po ng ating mga kababayan, 32,000 passengers ay in-offload ng Bureau of Immigrations. Only 1.4% doon ay nahuling human trafficking. 1.4%. So, ibig po sabihin, yung 98.5% ay biktima. Hindi ng human trafficking, kundi sa pag-aabuso ng isang ahensya. Kasi sino mambabayad ng ticket? Yung ticket, pinakamababa ng presyo ng ticket, 19,000 pesos. Yung hotel, di ba, babayad po kayo ng hotel, prepaid yun. Kailangan bayaran mo muna bago magbiyahe. Dahil alam mo, na hihingi po yan ng Bureau of Immigration natin dito at posible pagdating mo sa bansang yun, hihingi din po yan ng immigration officials doon. So, pag in-offload po kayo, in this case, 32,000 of our kababayans in-offload po last year, ang laki po ng perwisyo sa kanila yun.
in terms of their economic standing. Many of them, siguro first-time travelers, marami sa kanila gusto magbiyahe kasama ka ng kanilang pamilya. Ilang libo ang nawala sa kanila na piso, no? Ilang libong piso, siyempre ilang araw din po ng perwisyo yan, pag-iiyak ng mga anak nila na gusto sana nila mag-Disneyland sa Hong Kong, pina-offload naman ng Bureau of Immigration. So, I'm thankful that the Senate rallied behind these resolutions yesterday. I'm thankful to the Secretary for heeding the suspension calls of the Senate, and maybe we can have a further discussion on this on the succeeding hearings to come, particularly on the issue on the travel guidelines. So thank you. Sir, so for clarification, magkakaroon kayo po ng Senate hearing regarding this issue? Yes, because first of all, we thank them for the suspension kasi September 3, Sunday na dapat ma-implement yan. So suspend muna nila. But at the same time, they have to explain to us how did they come up with these guidelines? Ano ba ang pagbabasihan nila dito sa mga guidelines na ito? Unang-una, wala namang batas na nagsasabi dapat mag-submit ka ng original birth certificate, na mag-submit ka ng affidavit from the consular office of your destination. Wala namang batas na nagsasabi nun. So, in the absence of law, we want to ask them their basis for these added requirements for Filipinos to travel abroad. Sabi ko nga darating na ng panahon, kasi yan ang gusto ng ating pamahalaan. Sabi ng pamahalaan, ang ilang plano is by 2028, maging middle income economy na po tayo. Ibig po sabihin, mas marami sa ating mga kababayan mag-graduate from poverty threshold to middle income economic middle income economic yung status. Yeah, so middle income economic status. With that being the case, they will have more spending power. Meron po silang mga tinatawag na savings, additional savings, at baka gusto po nilang bumiyahe for the first time kasama na kanilang mga pamilya. So, it makes no sense na pipigilan mo itong mga first-time travelers and yung mga gustong umikot sa ibang bansa kasama ng kanilang pamilya at ma-offload po sila. That's basically economic profiling. If there's racial profiling in some countries in the prohibition of travel, in our country, it seems like economic profiling. Kung barok ang English mo, baluktot ang pagsalita mo, kagad-agad i-offload ka or you're up for secondary screening. Hindi maganda yun. And it is also a cause for concern, especially in corruption. It will be another layer of possible corruption. Kasi